For today's video mga lalab, dahil magdidilim na mga lalab, wala pa kaming ulam. Kaya ang sabi ni mama kay papa na manghuli daw ng manok. Kaya mga lalab, yung mga alaga ni papang manok, tinawag niya mga lalab. Binigyan niya ng pagkain mga lalab para magsilapitan mga lalab. Then after a few minutes mga lalab, nakahuli na siya ng isa mga lalab. Ayan na mga lalab oh. So ngayon nagpainit na nga si papa ng tubig kasi yan ang gagamitin mga lalab para matanggal agad yung balahibo. Yun ang mga lalab, di ko na nga pinakita kung paano kinatay kasi takot ako mga lalab sa pula. Alam niyo na yung mga lalab pula. Ayan, ginanyan ni papa mga lalab para madaling matanggal yung mga natirang balahibo. Ayan. Nanguha pala siya mga lalab ng talbos ng sili. Sa likod lang yan ng bahay namin mga lalab. At mga lalab, nalinisan pala yan ni papa mga lalab. Oh. So ngayon mga lalab, ano na nga niya yan. Oh. Hati-hati niya na yan mga lalab. Tingnan niyo mga lalab. Oh. Alam niyo mga lalab, si papa napakabait niyan. Ayan. Ginisa niya na mga lalab, lagyan na siya ng mantika, yung bawang, sibuyas at luya, mga lalab. Oh. Hinalo niya. Nilagyan niya ng mga lalab yung chicken. Oh. Alam niyo mga lalab, si papa mga lalab, paggising yan sa umaga, mag-init ng tubig yan. Tapos timplahan pa niya si mama ng ng kape. Tapos mga lalab, magsasaing na yan pagtanggal-tanggal na magsasaing na yan mga lalab. Minsan mga lalab kami mga lalab kakain na lang kasi lahat na si papa gumawa, nagluto, pero mga lalab hindi si papa naghugas. Basta magluto lang yan si papa. Yun na nga mga lalab, nalagyan ng mga lalab ng mga sangkap, ng pampalasa, nailagay na rin mga lalab, yung mga lalab, yung papaya mga lalab. Lahat yan mga lalab, nakukuha lang sa bakuran namin, ayun. Nilagyan ni papa ng ginisa mga lalab kasi sabi niya mas masarap daw yung ginisa kaysa magic sarap. Mga lalab, sa baba lang yan ang nilulutuan ni papa may mga lalab. Meron pa dyan mga manok mga lalab, oh. Nangingitlog yan sila mga lalab. So, ayan mga lalab, kumukulo nilagay ni papa mga lalab yung lemongrass para lalong sumarap yung sabaw. Ayan, hinalo niya mga lalab. Ayan, pinapakuluan niya ng mga lalab. Oh. Sabi niya malapit na raw yan maluto mga lalab. Oh. Hinalo-halo niya mga lalab. Tinikman niya mga lalab yung papaya kung malambot na daw. Kaya mga lalab, nilagyan niya ng mga lalab yung talbos ng sili. So, hinalo niya uli mga lalab. Oh. Konting minuto lang mga lalab, malapit na yung mga lalab maluto. So, ngayon mga lalab, nilagay na pala ni papa mga lalab yung lemon juice mga lalab. Oh. Kasama talaga mga lalab yung kamay kasi yan ang nagpapasarap ng mga lalab ng lasa. Ayan. Hinalo ni papa mga lalab. Oh. Sabi niya after a few minutes mga lalab, malapit na po kaming kumain. Ayan. At nilagay na ni papa mga lalab sa lagayan mga lalab. Oh. Nag-usok-usok pa, may extra pang sabaw mga lalab. Maraming salamat sa iyong suporta. Thank you for watching. Bye-bye.